So guys, hello. Ito yung Rs100 na card. Ngayon tumatagas na kasi siya. Ngayon i-rebuild kit natin. Tingnan natin kung anong pwedeng mangyari, kung mawawala ba yung tagas. So guys, nakalas ko na. Ito yung mga luma. Pinumpera ko na siya. At yung papalitan ko ng mga bago. So guys, sa akin yung naging issue, nag-overflow na siya. Bawat start ko laging pagka pinapatay ko, nag-overflow na yung carb ng RS. Ayan, binilang ko ng rebuild kit. Okay na siya. Rebuild kit lang pala katapat. Pag original yung carb mo. Umpitan ko na lang yung mga screw. Maluwag eh. Yun lang naman. CDI na modern. Converted na CDI yan. Tapos may baterya na rin. Pinabitan ko modern na rectifier. Ayan, hindi pa tapos eh. Kabit ko pa lahat. May kill switch din. Kill switch, gauge. Tapos meron din siyang gauge para sa gas, indicator. Brake disc. Ayan. Okay na.